What's up mga dudes? Welcome back to my channel. This is Dante from Dudes TV. Medyo matagal tayong walang vlog at talagang busy lang sa trabaho. Christmas season, kaya talagang naging busy tayo for the past few weeks. So today, unang-una, belated Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year sa lahat. Lahat ng mga kababayan ko, lalong-lalo na sa pamilya ko dyan sa Pilipinas at sa mga kaibigan ko dito. So today in my today's vlog, today's video, bali may ipapakita ko sa inyong Christmas presents dito sa Japan na parang traditional nila dito, na yung mga clothing line, yung mga branded clothing line, meron silang in-offer na happy bag. Mamaya ko sasabihin sa inyo kung ano yung happy bag na yan. Ay, ipapakita sa inyo. So, bali yung happy bag na yan is, mabibili mo siya ng worth, yung iba nasa 5,000 yen, which is 2,500 peso. Yung iba naman, na start up ng 10,000 yen, na which is 4,500 pesos. Ang surprising lang dito sa bag na to is, hindi mo alam kung ano yung nasa loob na yon. Kung ano yung nasa loob ng bag na yon. Although alam mo yung brand, alam mo kung ano yung binibili mo, kung anong brand, pero yung laman nung nasa loob na yon, hindi mo alam. Parang surprise treat nila. So parang ano lang, parang good luck lang, parang swerte mo pag maganda yung nasa loob. Parang gano'n, parang sa Lazada, 'di ba? Meron tayong nakikita diyan ng mga mystery box. Dito naman is yung happy bag. Pero dito naman, walang talo. Talagang okay naman. So, today kasi, pumunta ako ng Shibuya. Pumunta ako ng isang clothing line na branded, which is Adidas. So, bali, pumunta ako ng store nila at meron niya silang happy bag. So, nag-avail ako nung bag na yon, na which is worth 10,000 yen plus tax. So, umabot siya na 11,000 yen. So, more or less, nasa 4,750 pesos dyan sa atin yung price. Pero kung tourist ka, tax-free. So, anyway, eto nga, papakita ko na sa inyo kung ano yung nakuha natin sa loob ng bag. Tingnan natin, sabay-sabay. Tingnan natin. Actually, ako rin, hindi ko alam yung nasa loob. Kumbaga, sinubukan ko lang kung ano yung, kung maso-surprise ba ako, kung matutuwa pa ako, di ba? Yun yung excitement nung pagbili nun eh. Anyway, huwag na natin paikot-ikutin. Tingnan natin, samahan nyo ko, open natin. Sana lang, wish me luck na maganda yung laman. At, pang Happy New Year. So, let's go. Open natin yung bag. So, ayan mga guys, ito yung nabili kong happy bag sa Adidas. Ayan, Adidas. So, open natin. So, ayan siya. Ayan yung happy bag nila. Buksan natin. Bali yung fabric nung nung bag niya, maganda naman. Parang ano siya, yung water repellent. Hindi siya nababasa pagka umulan. Ayan yung back side. Ito naman yung side niya, may pocket. Tapos ito yung front. Ayan, may pocket din dito, zipper. And then may side pocket din. Then yung logo. Tapos dun sa pinaka-strap niya may logo rin. Open na natin para malaman natin kung ano yung laman sa loob. Ito yung exciting.
Tadaan! Of course. Mukhang maganda na. Alright. Sa bag muna tayo. Mamaya na yung ano. Ayan o. Marami siya naman. So, ayan yung bag. May computer, ano siya, pocket. Ang laptop. Diba? Sa laptop, meron siyang lagayan. And then, yun lang. Wala naman ng any other, ano, dito sa bag. So, sa bag pa lang, panalo na. Okay na ako. Satisfied naman ako. Actually, yung bag na to, siguro, magkakahalaga rin to dito ng mga more or less, mga 4,000. So, ito na tayo sa laman. So, first, may t-shirt siyang kasama. T-shirt yan. T-shirt. So, yung original price ng t-shirt is 2,490. So, isang t-shirt. So, pero makakapili ka naman ng sizes. Meron silang small, nag-start up sa medium, large, and XL. So, sabihin mo lang yung size. Meron doon mga sama-sama na yun. So, yung sa akin, medium size. So, ito, medium size. Actually, hindi ko alam yung style ng t-shirt. Basta nasa loob lang yan. Hindi mo pwedeng buksan. Hindi mo siya makikita. So, yan. One. And then, another t-shirt. Maganda yung t-shirt niya. Parang fatigue color. Green. Aquamarine. And then, another. Ganun din yung price. 2,490. So, kung dito pa lang, parang nakaka 5,000 yen ka na. So, dalawang t-shirt, parang bawiin mo na yung 10,000 mo, tsaka dito sa bag. Sabihin mo nang nasa 8,500 ka na, di ba? So, 1,500 na lang ang hinahabol mo sa presyo. And then, meron ka pang ganito. Taran! Ang price niya, 9,990. So, ito pa lang, bawin mo na yung pinambili mo, di ba? Bawin mo na agad. Hindi ka natalo kasi isang item pa lang, bawin mo na yung 10,000 yen mo eh. Isasama mo pa tong tatlong item na to, saka ito pa. So, open muna natin to. Itong isa. Check natin kung ano to. Guys, panalo. Jogging pants siya. Pants. Yan. Na dry fit. Regular tamper. Regular. Normal length. Yan siya. Guys, lalayo kong konti. Parang pang running ano siya. Pants. Tapos, may terno siya na jacket. Ayan. May pocket dito. And then, may zipper. Ayan, may zipper siya. Dry fit din siya. Ano siya? Good for running. Kunyari, mag-jogging. And then, yung back side niya maganda rin, no? Adidas logo. 3 stripes Adidas logo, di ba? So far, so good tayo mga dudes. Di ba? Panalo. Kasi, kung bibilin mo nga to, itong pair lang na to, ng regular item, regular price is nasa 9,990. So, parang dito pa lang panalo ka na. Babihin mo na isang lapad mo. Yung 10,000 yen mo.
Then, ito pa. Another jogging pants, which is mas maganda siya. May 3 stripes siya sa gilid. Parang, ayan o. May 3 stripes and logo. Gray color. And then, another hoodie. Mas maganda tong hoodie na to. Mas sporty. Tapos yung tela niya is medyo mas makapal. Ayan o. Mas maganda siya. Sukat natin. Para makita nyo. Ayan siya mga dudes. Okay ba? Ayan, may 3 stripes. Logo. 3 stripes din dito. Tapos, ayan, may pocket. May pocket. Then hoodie. So, panalo tayo dito sa happy bag na to. Hindi ako nagsisisi. Kumbaga, yung isang lapad ko, yung 10,000 yen ko, hindi ako talo. Ayun o. Price din niya is 9,990. So, parang isa lang ang binili mo sa presyong ibinayad mo, pero nakuha mo lahat to. 2 t-shirt, isang bag, at additional hoodie na terno with pants. So, ayan guys. Ayan yung happy bag nila dito sa Adidas. Happy New Year. Happy ako. Nakuha natin. Actually, first time kong bumili ng ganito eh. Kasi medyo namamahalan ako. At saka, yun nga, nag-aalangan din ako na baka kung ano lang makuha ko. Pero, first time, so far, so good. Diba? So, hopefully next year, mag-a-avail ulit tayo. So, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama niyo sa akin. And I hope na mayroon ako na i-share sa inyo na another good vibes dito sa Japan. Na magagamit ko to kasi nang una malamig dito. So useful para sa akin, di ba? Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please like and share. And don't forget to like and subscribe to my channel, Dudes TV, Dante Flores. I-hit nyo na yung notification bell para lagi ko kayong kasama at lagi kayong ma-update or ma-notify sa mga bago kong video. So, once again, thanks for watching. Happy New Year. Bye-bye. Peace out.